Kaya tequila. Pag-ibig mo'y wakas at walang kapantay. Aking puso sa aking buhay. Pagkurit pagsambay alay. Bukas mo ngayon magpakailanman. Palapin ka ngayon. Ibuti mo sa amin. Ikaw lamang ang paling kong sasamahin. Awitan kita. Acceptable year of the Lord, our God, Jesus.
Nakikita ay tila malalong larawan sa lamin. Subalit darating ang araw ang lahat ay makikita natin ang harapan. Pakialam ang nalalaman kung ngayon, ngunit darating ang araw na malulubos ang kalamang ito tulad ng lubos na pagkakilala niya sa akin. Samantala, mananatili ang tatmang ito. Mananapalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Hindi talagang ito mga nakikita natin dito sa mundo ito ako talagang mabuhay at ipatag kayo yung magay blueprint pa. Ang totoong plano ng Diyos talaga sa atin is nasa langit. Pinakating pa. Yun naman talaga ang plano ng Diyos siguro si Blackway. Ang, di ba, nung likhay ng Diyos ang mga pang daigdig sa Genesis. Nilagay niya ang tao sa Eden. Ang plano talaga niya is talagang buhay na ganang pagkasiyos sa tao. Kaya nga lang, dahil nga sa paggawa ng kasalanan ng tao, nasira ang plano ng Diyos. Pero, bagamat ganang nangyari, napabuti pa rin ng Diyos dahil muli niya ibinigay yung pagkakataon na maging magmanubalik yung relasyon ng Diyos niya sa ating mga tao. Kasi di ba noong time na si Eva at si Adonai nasa Eden, talagang kasakasama namumuhay ang tao kasama ang Diyos. Di ba? Pag pupunta ang Diyos sa Eden, harap-harap ang kinakakausap ni Adonai at ni Eva ang Diyos. Pero nung kasala siya, sila, nagtago sila. Kaya ang totoong plano talaga ng Diyos is talagang makapiling talaga natin siya. Habang nabubuhay tayo, ay kapiling talaga natin siya. Eh ngayon naman sa mundo, kalimitan ang tao namumuhay, hindi naman kasama ang Diyos. Misal nga bilang Kristiyano, misal nangyayari pa sa atin kahit sabihin tayo Kristiyano, misal nalilimutan pa natin ang Diyos. Kahit sabihin Kristiyano tayo, kahit sinasabi natin ngayon, Kristiyano ang buhay. Pero sa totoo lang, minsan talaga na nakakalimutan natin ang Diyos. Kaya, ang tunay na plano ng Diyos talaga ay yung buhay na wala hanggang sa nakapiling natin siya sa langit. At doon, hindi natin siya malilimut. Hindi mawawalan ang relasyon natin, ang hindi tayo mapapaloy sa kanya kasi naroon na tayo sa piling. Parang nasa Eden. Hindi ba sabi sa paraiso? Yan ang paraiso. Subalit kung bagamat gano'n, ang plano talaga ng Diyos is talaga tayo makapiling sa langit. Pero habang tayo nabubuhay dito sa lupa, ay talagang dapat sa pinalang sa 13, samantala mananatili ang tatlo dito, ang pananampalataya, ang pag-asa at pag-ibig. Ngayon ang pinakatakali dito sa lahat ay ang pag-ibig. Bagamat tayo narito sa daigdig, talagang kinakailangan ay yung tatlong ito talagang mapasa, malaging nga sa atin. Ano po? Yung pananampalataya, yung pag-asa, at yung pag-ibig. Yung kagabi, yung faith at saka vision, talagang hindi nawawala ang faith. Ano? Kasi mahalaga talaga pananampalataya, kasi unang-una, ang pananampalataya, yan yung makapagliligtas sa atin. Hindi yung mabuting gawa. Kasi maraming tao marunong gumawa ng mabuti, pero hindi naman kayang iligtas tayo ng mabuting gawa natin. Kundi yung pananampalataya natin sa Diyos. Kaya napakahalaga rin ang pananampalataya. Kaya dahil sa pamumuhay natin, walang pananampalataya. Ito rin kasi yung nagbibigay sa atin ng lakas. At kapag tayo may pananampalataya,
ito yung magbibigay sa atin ng pag-asa. Ano? Kasi kung wala tayong pananampalataya, hindi tayo aasa. Unang-una sa Diyos. Wala tayong pag-asa. Kaya magkakaugnay ito. Kung may pananampalataya tayo, dalating diyan talagang mayroong pag-asa. Kasi nananampalataya tayo at naasa na sa buhay natin ito, bagamat sabi nga ay minsan nagpuulam, minsan ay nagkakasakit, minsan ay nabibigo. Pero tayo, sa pananampalataya natin, tayo umaasa na kailanman ang Diyos di tayo babayaan, iiwan man. Yun yung pag-asa natin mga Kristiyano. Sa Diyos tayo naasa. Hindi kagaya nung tayo ang believer pa na sa tao tayo umaasa. Ang pag-asa natin lagi na sa tao. Tayo lagi nakatingin sa tao. Hindi tayo nakatingin. Wala tayong wala tayong may kailangan tingin sa tao. Sa kapwa-tao natin. Ang Diyos nahuhuli na. Pero bilang Kristiyano, pag masabi ko kanina siya dahil nakakalimutan ng natin ang Diyos. Pero napangbuti mo ng Diyos na lagi siya mangungusap sa atin na talagang wala tayong magagawa kung hindi wala isa na. At sa kanya na tayo umaasa sapagkat yun naman talagang dapat na ang pag-asa natin ay ituon natin ay sa Diyos. Kasi walang ibang magbibigay sa atin ng lahat ng kapangailangan natin kundi sa Diyos. Kundi ang Diyos lang. Ano. At yung kahulihan, ito yung pag-ibig, ano? Na sabi rito, ito yung hindi naman sinabi rito kahit mawala na yung pag-asa, kahit wala na yung pag-faith. Pero sinabi lang rito, ito yung pinakadakila sa lahat. Ibig sabihin yung pinakadakila, ito yung greatest of all talaga na kung may mananampalataya ka, kung may pag-asa ka, kinakailangan yung pag-ibig natin talaga ay hindi naman talaga mawawala. Kasi God is love nga. Kasi kung may pananampalataya at umaasa ka, kung hindi ka naman umiibig, wala din. Hindi ka marunong umiibig sa kapwa mo, hindi sa lahat sa Diyos, okay, wala din. Hindi rin magiging kumpleto ang pagiging magkatao mo kung walang pag-ibig. Kasi unang-una yan ang talagang dapat nataglay ng tao yung pag-ibig. Kasi tayo naman noon, marunong tayo umiibig, pero yung pag-ibig natin is flawed na pag-ibig. Tayo mga dati tayo mga believer. Pero ngayon, ang pag-ibig natin is talagang kagaya ni Kristo na totoo na. Umiibig tayo ngayon na totoo na. Hindi na huwad. Iba yung huwad, yung teke. Nag-go-convert. Kaya tayo bilang Kristiyano, kinakailangan talaga, hindi na tayo nag-go-convert. Umiibig tayo ngayon, dapat hindi na nag-go-convert. Umiibig tayo ngayon, dapat totoo na. True love na talaga. Totoong pag-ibig na. Unang-una, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Mas maganda nga yung, ano ba yung tunay ng pag-ibig? Di ba? Ang pag-ibig kasi, hindi lang yung sinasabihan mo ng maganda yung kapwa mo. Uy, alam mo, maganda mo. Okay. Hindi. Ang tunay ng pag-ibig, ang isang pagpapakita rin ng tunay ng pag-ibig sa kapwa, is yung kapag nakikita mo, kapwa mo ay nagkakabali, naliligaw doon ng landas kapag sabihan mo dapat yan, yun ang isang pagpapakita rin ng tunay na pag-ibig mo sa kapwa. Kasi iniibig mo siya dahil ayaw mo siyang papahamak. Hindi ko yun naman nasabi ng Bible, na kinakailangan kapag nakita mo isang tao, kapag yung kapatid mo ay nakikita mo na na sa paggawa ng kasalanan, sabihan mo. Hindi yung ito-tolerate pa natin. Hindi yung atin pang yung hahayaan na buhola siya kung kanya na masulit. Hindi ganun. Pinakailangan na isabihin natin talaga siya. At kasi meron tayong ano tayo dun. Accountable tayo dun. Yung pananagutan natin yung mga bagay na yun, kapag siya ay napahama. Pero pag naman nasabihan natin, pagpasadyoso natin, pero hindi, pag mahal mo talaga sa buhay, hindi ka papayag na kahit ulit-ulitin mo siya, pag mahal mo sa buhay. Pero syempre, kahit sabihin, hindi mo naman mahal sa buhay, at kaya mo rin lang i-review, eh talagang may i-review.
prayer. At yun ay pagkapakita din ng pag-ibig natin. Hindi lamang yung sa pagsasabi natin ng magagandang bagay sa kapwa natin ay pagkapakita ng pag-ibig, hindi lang yung pagbigay. Hindi, yung pagsasabi mo ng mali niyang ginagawa, pagkatawid mo, yun ay pagkapakita rin ng pag-ibig sa kanya. At yun naman talagang dapat. Si Juan Bautista nga, kung titingnan natin, napaka Juan Bautista, at hindi niya magsalita, pero sa totoo lamang, yun ay pagpapakita ng pag-ibig niya sa kapwa. Nakaya sabihin, mga ulupong kayo. Mga, yun lang kasi, kumbaga, depende rin sa karakteristik ng isang tao. Kaya lang, edi in a way na kinakailangan, tama rin yung sa tamang approach. Hindi yung, kumbaga, bago mo dapat salitaan ng matindi, ay dapat tayo kumbaga ututuin mo muna. Hindi na matutuin, kapag yun. Yung kukunin mo muna yung loob. Mahirap kasi yung i-review mo, alam mo, bago mo lang kakita. First time mo makita. Tapos, i-review mo agad. Pagkagalit talaga yun. Hindi mo, kapag dapat. Oo, kukunin mo muna. Ano ang favorite color mo? Kunin mo muna. Ano nga sir yung tabi yung kinukuha sa pagkakas sa mga high school? Yung favorite color, favorite bagay yun. Islam po. Ano tawag yun? Hindi yung pinipil noong high school. Alamin mo muna yung kahit yung kanyang gusto, yung likes and dislike, mga ganun. Kumbaga yung kumbaga sabi na ay sa discipleship ay kunin mo muna yung makipag-relasyon mo muna sa kanya, yung relationship niyo is yan. At ngayon kapag kayo ay kumbaga close na, saka mo siya i-review, hindi magagalit yun. Pero iyan naman, depende rin kasi sa pagkakataon. Halimbawa naman ay bisakit yung tao at alam mong sa tingin mo ay naghihingalo na, nakakatay na. Ayun, pwede mo na yung biglain. Kahit first time mo lang nakita, itakutin mo na. Oo, may mga gano'n namang time. Na, depende kasi sa, ano talaga, sa situation na alam mong baka ito pagbalik ko. Mga ilang araw ito pagbalik ko ito. Yun, pwede mo ganun. I-review mo na, may mga gano'n pangyayari. Kasi yun yung time siguro na dapat ay gawin natin. At yung pagpapakita ng pag-ibig. Kaya, sa tatlong ito talaga, bagamat ang pag-ibig ang pinakamahalaga, dapat itong tatlong ito is sama-sama talaga. Parang bagay sa kape. Hindi pwedeng puro kape lang. Walang asukal at walang creamer. Hindi naman pwedeng puro creamer lang. Walang gatas at walang kape. Hindi naman pwedeng puro asukal lang. Ang lasa nun. Diabetes ka naman. Kumbaga talagang sama-sama sila. Ano, balance. Pero kahit nasabihing balance, ay talagang kinakailangan humihigit yung pag-ibig. Ano po, higit yung pag-ibig. At yun yung pagpapakita na tayo ay talagang ng Diyos talagang pag-ibig. Kasi kung walang pag-ibig at puro kinanakit, ay wala. Kaya bilang Kristiyano, dapat talagang tayo ay punong-puno ng pag-ibig. Maribyok man, masabihan man, magamat masaktan, pag-ibig pa. Masaktan man, mabigo man, magkaroon pa rin ng pag-asa. Ano? Kinakailangan laging may pag-asa, laging may pananampalataya, laging may pag-ibig. Hindi dapat mawala habang tayo nabubuhay. At isa lahat ay umaasa na tayo ay magsasama-sama sa langit. Yun ang higit, yun ang the best na pag-asa natin. Ito sa lupa talaga, mapagod sa lupa. Para maraming pagsubo. Pero mas maganda talaga yung pag-asa natin ay talagang mamag-asa tayo na darating ang time sa langit tayo po. Hindi sa kung saan, hindi sa
paghihirap na habang buhay, hindi sa langit. Yun ang dapat natin lagi sa puso na, at higit sa lahat, magkaroon tayo ng pananampalataya at pag-asa na kasama natin ang ating pamilya o tayo ay nalula. Kasi kung masarap na kasama natin ang pamilya natin dito sa lupa, di ba masarap na makasama ang pamilya natin? Lalo yung pamilya natin physical, biological family natin, at spiritual family natin, masarap. Pero higit sa lahat, mas magandang samasama rin tayo doon sa amin. Kasi nakakalungkot kung halimbawa ay naroon tayo, wala yung isa nating kapatid. Wala isa nating kapatid sa spiritual, kapatid sa physical, wala yung kapatid natin. Parang yun nangyari kay Abraham at kaya, kay Lazaro. Makikita natin naroon sa kabilang ibayo at doon payak-iyak. Kaya naman halimbawa tayo naman yung naroon sa kabilang ibayo at tayo payak-iyak. Parang suisipin mo yun. Napakahirap, ano. Kaya, yun. Tayo ay manampalataya, umasa, at umibig, ano. Yun yung tatlo. Kaya, bakit itong tatlo, itong pinagdiilan ni Pablo? Wala rito yung fun, wala rito yung kindness, yung gentleness, yung goodness, yung self-control. Wala rito po, ano. Kasi, kung yung dun sa pag-ibig pa lang, kung na yun, cover na yun, sakop na ng pag-ibig yun. Kaya hindi na, iniisa-isa ni Pablo dito yung membro of the Holy Spirit. Yung pag-ibig na lamang, sakop na. Kasi, siya yung nagpukulot ng pag-ibig. Siya talaga yung parang, yung representative ng membro of the Holy Spirit. Siya na talaga. Kaya, yun lang po, at nawa ay lagi manatili sa atin yung faith, hope, and love sa ating mga buhay bilang siyang Kristiyano. Pangalan ni Jesus. Sir. At tayo po, ito mga kusa. Banal na dugo ng Panginoon Jesus ang mga salaping ito. Panginoon, we declare multiplication. Panginoon, payayamanin mo ang bawat isa. Papalain mo, siksikin mo ito mga ako ng pagpapala ang mararanasan namin. Panginoon, hindi sa lahat, Panginoon, patuloy na yung lahat ng pangangailangan ng bawat isa, pangangailangan ng Iglesia, Panginoon, ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Yung sa lahat, Lord, yung protection na nagmumula sa iyo. At siya nga, pinagkakatiwala lahat ng bagay ang aming buhay. Lahat ang pinagkukunan ng anak buhay ng bawat isa. Maraming po salamat. Pangalan ni Jesus. Amen. Dito, ito na lang. Salamat ng oras.
At magpapalam na kumula sa iyo ngayon umaga pa lang. At Lord, hindi mag-manifest to third and fourth generation na aming mga salit dami. O God, sa tunay na ikaw ang aming Diyos na buhay na pinag-isipulan. Maraming pong salamat, Panginoon, ang lahat ng panalang hindi sumisulat ko na yung panalang ko. At malapad lamang po, Panginoon, na sa iyo namin ipalit ang pinakamataas na papuri, paglulat, at pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Yes.